Let's cook Pancit Canton. Konti na yung tubig niya. Pwede na natin ilagay yung vegetables niya. Malambot na din siya. Parang fresh pancit na sa Pinas. Lagay na natin ang sahog. Ma-overcook na yung sahog. Okay lang yun. Halo. Tapos na, luto na ang pansit. Ayan guys, luto na ang pansit. Luto na siya, soft drinks na lang ang kulang. Thank you for watching. See you on my next food vlog.